you're slow. Come settle down, settle down. Let loose your glow. Come settle down, settle down. And I feel like for the very first time, love in my arms and the sun in my eyes. I feel safe in the 5 a.m. light. You carry my fears as the heavens set fire. Hi guys, welcome to my channel. Hi, we're going to Balye. Hey guys, welcome to my channel. We're going to Balye with my family. First trip. Lay down your slow. Come settle down, settle down. Let loose your glow. Come settle down, settle down. And I feel like for the very first time, love in my arms and the sun in my eyes. I feel safe in the 5 a.m. light. You carry my fears as the heavens set fire. Into the heat, swimming on the free, in a technicolor beam, you and me, caught up in a dream, in a technicolor beam, into the heat, swimming on the free, in a technicolor beam, you and me, caught up in a dream, in a technicolor beam. Warm on alone. Come settle down, settle down. Swing me your bones. Come settle down, settle down. And I feel like for the very first time, love in my arms and the sun in my eyes. I feel safe in the 5 a.m. light. You carry my fears as the heavens set fire. Give me one drop. Hi, welcome to La Playa. Welcome to La Playa and welcome to my channel. It's me again, Ray. Pero nung una, ito siya kamong first trip. Ito siya kamong first trip ng 2008. Hello guys. Hello. Say hi. Say hi. Ano? Ito siya kamong hotel. Hindi na yung mga tulog ka nung gabi. Hindi na yung mga tulog ng gabi. Dino. Dito da. Ano siya dagat. May dagat. It's nice to be back. May dagat. Then, mali ako mga friends out there na ato din hindi na yung matulog rong gabi eh. Sira. Ito kayong balon. Kaya kayo, dagat, playa. Well, welcome to my channel. So, wala pa subscribe sa akong channel, so subscribe, like, and subscribe, and ring the notification bell. Hindi siya nga ng cottage. Kaya kayo magkita ng cottage. Magkita ng cottage. Cottage, still cottage. Still cottage mo. Ikaw ang jukig mga lalaki sa Valle Hermoso, no? Welcome to Valle Hermoso. Muna siya amuuna na mong laag-laag mga kagay. Diba kay? Muna siya amuunang lagaw. Yes, dili ka mo.
siya. Wala siyang among unang lagaw. Siyang unang lagaw dito sa Bali. Ano ka Larissa? So, maulaw ko ba dito sa people? Someone's talking. Oh, someone's a dog. Tay-tay Hi guys, welcome back. Welcome back to our channel. To my channel lang pala. So we're here at the Baguio Hermoso. Love light. Nasiyaw na. Hello guys! Nandito kami sa Mga tao. Kaya sa Baguio Hermoso. Ato dito. Nag-interview kami sa Baguio. Basta na experience. Basta experience sa Baguio. Hi guys! Ako na kitang mag-uyab dire. Dito sila taga-Balye. Buta mo? Korean. Ano dire? Taga-asaw miga? Korean. Korean. So kailangan na mag-Korean ko. Ano ka sa'yo? Ako ko sa Mario. Ano yun sa'yo? Okay, matutunan ko sa... Hi guys! It's me again, yung Mika Salamanca. And welcome to You guys, it's your girl Mix Salamanca. Back at it again with another video. my... Welcome to my channel. It's karon namin sa Pantalan sa Baguio Hermoso. Post like a vlogger. And this is Kayla Cabando here. Hi guys! Nandito na kami sa Baguio Hermoso. Bali. Video. Could dress up to get love, but guess what? I'm never gonna be that girl who's living in a Barbie world. Could wake up and make up and play dumb, pretending that I need a boy who's gonna treat me like a toy. I know the other girls wanna wear expensive things with diamond rings, but I don't wanna be the puppet that you're playing on a string. This queen don't need a king. I don't know what you've been told, but this guy right here's gonna rule the world. Yeah, that is where I'm gonna be, because I wanna be. No, I don't wanna sit still, look pretty. You get off on a 9 to 5 dream of picket fences and trophy wives, but no, I'm never gonna be, cause I don't wanna be. No, I don't. Alright, let's talk about love. Let's talk about love. Talk about love. Isip na kalimutan ng taong mahal mo, lalo na malayo na ang narating mo. Special thanks to sa naghatag na publisyon. I'd like to thank the Ilonggo Government. Ilonggo. Sila yung naghatag sa publisyon. Dagang salamat. O, naghilo na lagi. Talk about love. Talk about love. Kung maklay sa mo rito, may magtubig din. Lisod ng bubo na eh. Kay Sherry Lichin mailisan. Oo, gani na. Lahat, dili ni may kuko, tagi mo huna-huna niya. Maglingaw na ulit, kung nakay kalingaw-lingawan niya, parehaan niyo, ito yung maguding ba? Bingo. Chitira, whatever. Para makalimot ka. Maabot na panahon nga, makarin ka. Oh, dali ka pandi ay. Ilan ni mo Ay, na nakoy magic na. Nakoy magic. Hindi ka daliyok ni Nukod. Daliyok. Hindi ka mabukod ana. Guys, sa una ko pag-bukod Ay, na move niya on. ako I'm maka... still in love with Bam. Ako mga kuyog, mga pares-pares, be magic-magic. Gitong daw. Gitong daw. Magic ko po ni God. Ikaw, so kasi pasultin mo about sa kanang pag-move on. Dali na ba mag-move on or lisod? Dali na ba mag-move on or lisod kayo mag-move on?
Huy! Ano? Bisa lang mag-on. Or dali ra. Dali ra. Kanong kayo makagdali. Dali ra because lalang. Ligo na to. Uy, kayo. Hi. Bird box. Ay, mag-bird box ko. Asa ba? Asa ba? Ano ba? Ito na ka, Jel? Bird box ba? Naligo di ka. Asa man? Bird box ko. Bird box. Bird box ko. Ano ko ito? Sige. Wala pa yung illusion diri ay. Welcome to Race Channel. Welcome to Race La Playa Beach Resort. La Playa Beach Resort. We are here for celebrating our birthday. We're celebrating our New Year. Ano siya ang New Year, New You. New Year, New You. Hi guys! Kung wala mo pa subscribe sa akong channel, please subscribe, like, and ring the notification bell. Namin sa La Playa Beach Resort, Calle Hermoso, Negros Oriental, para bumubuon sa mga lalaki, ganinahan bumubuon, ganahan silang makalinta ng ilang mga kaagi, ang ilang mabali, kaysa bani, magandang buog, lami nga, lalaki. Ocho. Lami kang dogon. Oh, iyo, lami kang view. Lami kayo ang view. Nandito sa Bali, mga guys, kay ganahan ni mo celebrate sa among New Year o kanang amo pong i-celebrate ang among pagkabago na mo. Let's forget our past and let's focus to our brand new us. ang mga ning agis tong kinabuhi dapat na natin lang kalimtan. So, mag-move on ta, mangita kag bag-ong ikapuli. Na mangita kag mga ikapuli nga mas deserving pa sa atong mga past. Ikatong mga past, hatag sa illusions tong kinabuhi. Char. I-advise ko dahil. Ito mga passing, natatong sa nag-leksyon sa itong kinabuhi. So, we need to find another guy. Kaya ano man gusto sila good, try until you try until makakita mo og mas deserve sa inyong heart. Kaya sayaw na kayo ng heart ninyo, ihatag na ninyo sa lalaking way pulos or sa babaeng way pulos. Narami diri, kung gusto ka mga lalaki nga nag-viewan ni Ron sa ako ang YouTube channel, nagkinahanglan mong partner, narami din duha. We're pretty single and we need to nagita mi og lalaki nga kaya mi palanggaon. Yes. Kanang kaya mi higugmaon. Kaya ihatag ang tanan. Yes. Ang buwan, ang yuta, ug ang kadagatan. Pero kakwapa ba? Lungkot mo. Good. Diba? O asa pa mo ana? Sa nagsayang-sayang ani niya, maglaway ka ngayon. Wow! Sayang-sayang ani niya, maglaway ka ngayon. Joke lang. Hindi niyo makitaan kaya wala sa YouTube channel. So, mabalik na ko ng LTO kay magpasa ko mag-move on na kami. Loko lang. Sakit yun kaayo ng talang, di mo mo talang, airport. Good morning. Labi na, gisan ka. Gusto to kay? Lamot ang gisend daw kuno ka. Kanang wala mo tagad, dili tagdo sa Facebook, o mo chat-chat. Pinasendra daw siya siyang crush. Kasi si crush. John Lloyd? John Lloyd daw. Shout out to John Lloyd. John Lloyd, ayaw isend si Kayla. Parang awa mo na. Pagka makaawa si Kayla, na huwag daw siyang isend. Reply daw ko nung iyang mga chat sa imo ha. John Lloyd. Usa may masulti nimo kay sa mga lalaki nga kanang paasa. Sa mga laki nga paasa kay marag kuan sa kanila kay mga bitter kay mga upat na kay matuya bitaw sa
Masuya daw ko no, mga lalaki. Kanang mga lalaki nga masuya sa in a relationship daw. Mao daw na. So, kamo mga lalaki dira o mga bayi dira, ay mo kasuya ko si Kayla na uyab. Bita, mao sa may effort ko bita. Ay kaulaw, atubang sa kamera kay mo rin kasulti nimo permis sa problema nimo. Labi na isa sa Facebook na kaya dili ta dili ta niya ibasa bitaw. Gani no, kana dili opinion ang message sa Facebook ba. Sa mga ka-Facebook friends daw mo ni Kayla dira. Oh, ayaw po tayo i-send. Oy, kay sakit jud kayo nga i-send gani. Sakit jud kayo i-send na. Taas na kami message ninyo, nya para sa inyo gibaliwala ra ninyo. Inyo rin i-send. Di ba kay sakit kayo? Okay, naguna bitaw para ma Oh, kapoy na gud ang huna ay so kanang mga lalaki dira kanang send sa mga ni Kayla. Ayaw mag-i-send ha. Kani mo sakit kayo ni robot, di masakitan. Di ba kay? Kami mo pa tao ni. Tawo be. Oh, ayaw gimi pasakit eh. Sa mga lalaki, sa mga Facebook friends, tamo ni Kayla, ayaw pasakit eh. Kay siya, sakit. Sakit kinang isend eh, pero be. Ang tanan mo ginabuhat ha. Wala na mo ha. Maagid na ka. Oh, sakit yung Kayla. Pinasipin ninyo Kayla. So karon no, ako sa i-promote ang Balyer Moso kay gaina nakat mo to siya. So, i-promote na ako ang Balyer. Okay na? Hi guys, welcome to La Playa Beach Resort at Balyer Moso, Negros Oriental. So sa katong ganahan niya ay nakapag-on, sa ganahan nga mag-on sa ilang past relationship, sa ganahan makakita og brand new nga mabot sila kinabuhi. Come and visit Balyer Moso, La Playa Beach Resort located at Negros Oriental. That's all and I thank you. Unya pasudlon. We're going home. Pasudlon ko kay kahit Makulit una na kay kami. ko nagusap rin ka nagahuba siya wala ko unya Oh, pasudlon yeah, ko. Oh, sige, thank you po. Bato siya nga mong Balye, so we're going to na mamauli kami. So thank you. And thank you sa Balye Hermoso sa pag-accommodate na mo. Dagang salamat Balye Hermoso. And this has been Ray singing. Bye-bye. Don't forget to like, subscribe, and ring the notification bell. Ring the notification bell and sa Oboso. Bye-bye. Until sa akong sunod na video. Babush. Babush. Bye. Babush.